merong nangyari. Merong bagahe na iniwan. Nang malilito mo yun ang gusto ako alas sa manager. Nang dumalimot si Dana ang hilay. Walang ngipin. Hindi pa ako lalo kasi naka-onboard ako. Tumawa. Sarili ko lang dito sa station. Naka-onboard pa ako. Sabi niya may tumabog. Ngayon, Parang aswang. doon sa station. Sa'yo nag-onboard. Kami yung nag-shield. During the time, alam ko ba mag-meron ako sa ito? I don't know kung kilala ko ito. Then yung ahay, kasi police officer yung sa dati na sa Corong. Kasi yung vlog-vlog ito. Para na ito, kadlawa na, karan ka ng katawaran sa kontrasyon. Mungi. Day. Tatay. Ako ba ito ni markahan o ang sugar dito kita. Day, asan yung butang ng sugar? Kusina tay, markahan ko ba itong asin? Ay, markahan yung asin man to. Sugar man to, anong asin may marka? Tatay, good. Para mailad po ng lamigas, try. Mailad ng lamigas. Markahan yung asin. Hindi mo kawal ng lamigas, asin man. Pero suka dito. Good. Ato po nang ilaron ang lamigas, try. Eh, di ba sila mga ang asin man ilang pagbasa, asin. Suka dito. Ilaron ng lamigas. Oh. Kaya, paalala natin at meron ating mga kababayan na paalala natin lalo-lalo na sa ating mga kababayan na if anytime, anywhere, pwede may mangyari ganito. Wala na? Yes, lalo na po sa doon magkasabay kasi ang kasunod lang, ay yung ating mga rescue. Para ay rescue, and dapat nandito po ng aming trabaho at pamilya na kami ay kasakaya kasi kami po yung nagpapalapit na hindi na rinihit sa matamakan kami na nangyari sa hirap din yun. Pero yung amin lang, kahit naman sa tulad, huwag nang lumapit. Ayaw kasi bakit din na natin. Mas marami yung magiging content. Paano mamaya papanasin or magkakaroon lang na press conference. At pag ikaw, may command conference, the official to the LGU and the other lines May matik. Wala ilaw, matik na. Matik na. Ito ano ito. Gama na ng tabla. May parta lagi ang tuan. Pagiging ako.
Ito. Naubos pa ikalugayan ng kalabasa. Hinayan mo siya. Tapos waiting isa o. Ngay kayo. Salad cortisa. Pharmacy. Huwag maunta magkwanta sa budak. Tulad ka daw. Magbayad ka o gulay ng pan. Kilo. Isang extra. Budloy. Kaya unod ng budloy. Chill. Araw. Lagi lang gulay. Kalabas. Obo. Tunog naman na. Pagani na. Yung gulay. Sarap. Bisahin natin. Yung gulay. Ay. Ano ito isang atento kaya basi cut na gato ni bro. Wow, asin. Bisa. Abot sa hindi ang clip. Pagkani na lang. Pagkani? Sunog yung pinipot. Binuot. Dali mo itong kandong. Luto na. Lapok